Katatapos pa lamang sabihin ni Jesus sa kanyang mga alagad na siya'y mag-aalay ng kanyang buhay. At ugnay nito, nilinaw niya sa kanila na ang maging alagad niya, ang sumunod sa kanya, ang sumama sa kanya ay nangangahulugan. Ikaw din ay dapat magpasan ng iyong krus. Ikaw din ay kakailanganing ang sarili mo ay maging handa mong ialay. Kung paano si Jesus, gayon din ang kanyang mga kasamahan. At ngayon nga, mga kababayan, matapos iyon, na sa mga alagad ay naging kakimbal-kimbal na katotohanan, binigyan sila ni Jesus ng isang biyaya upang sila'y patatagin ng loob sa kanila. Si Jesus sa kanyang kalwalatian bilang bugtong na anak ng Ama. At sa pamamagitan nito, bigyan sila ng katiyakan anuman ang maging madugong landas patungo ng Kalbaryo, anuman ang masaksiyan nila sa pagdurusa ng Nazareno, isang bagay ang walang alinlangan. Doon sa dulo ang naghihintay kalwalatian. Hindi siya isang biktima lamang na bigo, siya'y ang matagumpay na anak ng Diyos. Iyon, mga kapatid, ang layunin ng pagbabagong anyo ng Panginoon, upang tayo'y bigyang katiyakan. Ano ba ang ating hantungan? Nasaan siya? Kung tayo'y kasama niya sa landasin, gaano man kahaba, gaano man kahirap, gaano man madugo, kasama rin niya tayo doon sa dulo, sa kanyang tagumpay. At ito, ngayong panahon ng Kwaresma, ay mahalaga na ating pagnilay-nilayan, mga ginigiliw ko, sapagkat tayo po, hindi tayo naghahanap ng pahirap sa sarili. Pagkos, anumang hirap na kinakailangan pagdaanan, ito'y sa liwanag ng ating pananampalataya na ang ating Ama, hindi tayo itinalaga na hanggang doon lamang. Ang Ama na sa atin naghihintay ay upang tayo'y bahaginan ng kanyang katiwasayan ng buhay na walang katapusan. Mga kapatid, kaugnay nito, yung sinabi ni Jesus sa mga alagad, sila'y nasindak, sila'y napasubsob sa lupa. Ang wika ni Jesus, tumindig kayo, huwag kayong matakot. Isang bagay, si Jesus ay naroon. Mga kababayan, ngayong mga panahong ito rin ay isa puso natin. Ano ba yung maituturing nating marami? Kanina, ako'y nagtaka nung dumating, bakit maluwag? Wala bang tao? May magsisimba ba? Sabi ko, ang mga taga-Kainta, hindi yan basta natatakot ng kung ano-ano. At, ayan, puno pa rin ang simbahan, bagamat medyo kalug. Hindi po ba? Meron ding mga nawala. At kung sila natatakot, hindi natin sila masisisi. Ngunit sa ating lahat, sinasabi sa mga sandali ng may panganib, tandaan ninyo, tayo'y hindi basta't ganoon lamang. Tayo'y may pananampalataya. Tayo'y nananalig sa Ama na sa ating nagmamahal. Gawin natin ang ating dapat gawin, at ang nalalabi pa, bahala na siya. Do what you can and leave the rest to the Father. Yun ang ating prinsipyo. Basta naghuhugas ng kamay, nagsasabon. Ayun, napakasimple. Gawin ninyo yung dapat gawin. Ngunit, eto na ngayon, huwag gawing dahilan
Pag-iwas sa lahat ng tao, magagawa ba natin iyon? Pag-iwas na sumama sa pagtitipon ng mga sumasampalataya. Sa akin, kung ako po inyong tatanungin, yung tayo ba't manalangin, hindi natin iyon itigil sapagkat baka pag ang baka ang ating ginawang alituntunin, kahit saan ka naroon, baka ka mabagsakan ng puno, baka ka matisod, masubsob, pumutok ang iyong ulo, baka ka masagasaan, baka hindi pwedeng tayo'y mabuhay batay sa baka. Narinig yan. Mag-ingat. Ngunit, isipin na ito'y lubos kong mapapawi. Wala po iyon. Yung nabalitaan ko na yung sinasabing taga Green Hills, kaya ang Green Hills daw ay parang naging ghost town na takot na lamang, na ito pala'y taga rito sa Cainta, doon sa gawing labas, hindi ba no? Pero, layo nun. Yun na sa akin. Ngunit, eto, isang kudlit na lamang at ang World Health Organization ay maaari nang magdeklara na ang coronavirus ay pandemic. Yung bong salitang Griego, pandemic, pan, ibig sabihin na pangkalahatan na. Wala nang ikangay na ipukwera. Yun ang ibig sabihin ng pandemic. Ang unang kahulugan noon sa mga gobyerno, sa United Nations, lahat ng emergency funds pwede na ngayong gamitin. Ito ngayon ay talagang seryoso na. At alam natin, mula sa epidemic, matagal ng pagano-ganoon ng WHO hanggang sa pandemic. Ngayon po, kailanman ideklara yung pandemic ng coronavirus, kalma lamang. Huwag kayo nagpapanik. Yung iba, overreaction. Yung baka, tandaan ninyo, yun ay hindi mawawala. Pag ikay nasa bahay at hindi ka kumilo, baka, malay mo, baka matuka ka ng ahas o kaya makagat ng ipis na napakadumi at buo mong mukay na maga. Mga bagay na pangkaraniwan na maaaring mangyari. Relax lamang. Ngunit, isang bagay ang malinis at malinaw, mga kababayan. Ngayon pa po lamang, huwag tayong matakot. Ngunit gawin natin yung dapat. Tanong, kayo ba may alcohol sa paglilinis? Merong sabon. Minsan-minsan, mahalaga rin may alcohol. Yung sanitizer. Meron ba kayo noon? At eto ba, simpleng bagay. Pagka medyo alangan ng pakiramdam, kayo ba may biogesic? Huwag kang matakot. Gawin mo yung isang simpleng bagay. Pagka tila hindi nakuha ng biogesic, noong ka ngayon, humingi ng tulong. Pero meron tayong magagawa. Yung pagiging malinis, malinaw. Yung mga unang handa na maaaring wala naman, ganun din. I-biogesic lamang. Ngunit, huwag kang matakot. At eto po, alam ba ninyo, gusto ni Pedro, balikan natin sila Pedro, gusto ni San Pedro, wika niya kay Jesus, mainam po, dito na lang tayo sa itaas ng bundok. Wala tayong contact sa mga tao may coronavirus. Yun ang gustong sabihin ni Pedro.
kay Jesus, dito na lang tayo, Lord. Wala tayo, hindi na kami magsisimba, hindi na kami makakahalubilo sa palengke, dito na lang tayo sa bundok. Sabi pa ni Pedro, Lord, gagawa ako ng 3 tuklong. Gamit ba rito sa kaintayang salitang tuklong? Ayan, yung tuklong, iyon ay hindi kubol na napakakomplikado. Tuklong ay iyon yung lean-on na tinatawag sa Ingles. Ika nga, kahit sanga-sanga at dahon, basta meron kang kubli, meron kang masisilungan. Ano sabi ni Jesus? Hindi kayo naririto para magtago sa itaas ng bundok. Bababa tayo. May gagawin tayo. Meron tayong kailangang gampanan sa kapatagan. Si Jesus ay bumaba upang tahakin ang landasin patungong Kalbaryo para tayo'y tubusin. Tayo man, ngayong panahon ito na nanganganib ang isang pandemic, tayo'y hindi dapat magtago sa itaas ng bundok. Tayo'y may gawain, may pamilya tayo, tayo'y may bayan, tayo'y may mga kapwa, tayong mga nasa serbisyo maglingkod. Tayo'y kailangan sa ibaba. Iyan para sa akin ang espesyal na mensahe ng Ebanghelyo ngayong araw nito, ngayong mga panahon ito. Dinigla na pala ni Mayor na 2 araw na walang pasok ang mga paaralan dito. Ganon din ata sa Taytay. Okay. Huwag kayong matakot. Tuloy, gawin yung mga gampanin. Huwag gawing excuse ang corona para ang koronahan ay katamaran at kapabayaan. Huwag kayong matakot. Ang Panginoon ay ating kasama. Sumama tayo sa Kanya, anumang panganib, anumang hamon, upang tayo'y maging kasama rin niya sa Kanyang tagumpay, sa Kanyang dakilang pag-ibig. Amen.